Morning, Life Reality ma'am. Good morning po. Kupra tayo ma'am, reality. Lukad. Good morning ma'am. Good morning guys.
Libby, may galap shout out. Good morning. Good morning, Libby. Ayod, kalabaw tayo ngayon, Libby. Libby, good morning.
live watching. Good morning. Maraming salamat. Tamsak naman ako guys. Tamsak naman ang ating live guys. Tamsak lang sapat na guys. Salamat sa limang nanonood dyan guys. RPTV, medyo lang sa good morning idol. Maraming salamat sa pagbisita guys. Idol Swerte TV. Atod lang mo makatapos. Nagkurkal ba doon baan mo? Mga inaanap pa. So kapag itikpan mo kahit magparahan. Nakatawa na ito. Ano kahit maski makadang dito. Pero may kasabilid na tapla. Oo. Ano nito? Bataw. Ngayon naman taligay. O, takit na nada ni Primo. Balikan nyo da. Kaya ako ito siya. Ito para niya kasama ko. Puto ko tagor na nada kay Glenn. Hindi ko naman si Glenn. Putong subo yung kumbaga na alik kay LP sa magayunon. Oo. Ito na ngayon eh. Hindi naman niya ako sa diri dyan. Una niya akong laro. Taligay. Abo. Babaw niya. Pero nila sa Primo. Tama ng tika. Hindi kayo ni Mako si Umon. Hindi kayo ng tambak. Bakit mga sa luwas? Hindi ka ba niya maris? Ha? Hindi ako pa. Hindi ba niyo maris? Ako tunda. Ano? Mali sa bagas lang. Sa ka mga naan. Nakabit na ako sa bagas. Nagigibo sa balay. Nagjalan ko na kitubig. Malabog-labog pa. Ay, nabog pa. Pero yung sagunan, iwan sa ako dyan sa bagas. Sa bagas lang, tabak kong masyadong galing. Pinaro ka na ho itong talisay na ito sa roo. Gusto ko hapon. Oo. Maraming pumukong. Maraming. Tapo ba siya di katamang kaan? Ayaw ka nagkita. Di man naman sa kuya. Ano ka nagkakaon? Ito ang ating manukan. Ha?
Ano ko ng lawas, pakahirahin ko muna. Manipis pa. Malawang din ito ng kalmaro ko ng mga. Balik ko din. Ang taktakon. So ano sa tourist ba ka? Tawro na ba ito? Bintulan ito. Lahod po nito na banata. Agad pa ito dito. Tabatamalo ng banata. Tulog ng ano ta. Ano tanda? Pero para kung ako kapon duman so pinarin na. Go? Tulay duman. Ang bulang kaya hindi mo reparo ito. Ang bala kaya ito. Banata. Sino ka bagay ito na wala agili? Ubus kaya itong bala. Duman lang yun sa may grupo. Kuban lang duman. Kasi mangga para di mapalog mo. Butang ko yung sako duman. Para lang ganyan ang buo. Mga tagbong. Palang ito ngayon si Tiyo. Hindi kundi naman ni Julie. Nakikita na dyan. Ito isang bola. Ang pag-tour sa pag walang ito. Walang ito pa di rustic ka sa'yo. Yes, bro. Lagi kitira. Ang mahal ang hindi mo. Nalisik mo ko din. Hindi mo. Hindi na naagi ano? Okay, baba. Maligaya. Hmm. Balda na naman sa likod mo. Ako naman marapit din. Alexander. Okay, ano kay Munting. Hindi. Mas diretso mo ito sa may ano. Pagagi ko Pagyan kang ano? Ano ko di ba to? Butang ko yung sako dyan. Mapit sa wala daw yun. Di sa na ta. Nora kayo ano. Pag na ay maabot mo naman sa trampo ka, tapos ano. Hindi ko lang. Tayin tang buo. Ha? Tayin ta ng buo. Ay. Ano lang dito? Sama ako ni Humor. May mga ako sa sulumong kayo ito. Ito nagbiyay. Kaso ako sa ito tiyak ko ito noon na. Hindi po ito din mga presang. Sa kapo. Mga nanya pa. Hindi mo rin presang pinako. Yung mga sa balay, sa bagyo. Alam niya pa. Ako niya sa akin ako sige. Sa biyahe niya. May biyahe pa lang ito. Kaso ako na yung naglabay doon sa... Malaban mo sa Domingo sa Domingo. Ah, Malaban mo sa Domingo sa Domingo. may alpidata ako sa balaw na darami sa akin. Sabi sa kay Glenn. May mura na pangaspa. Nasingitan ka na. Ganahon ulit aso. Ito talaga ganaw nun. Higli. Pero di ba nasong talaga, di Lamang- pa babae pang kalaban. Limang kada sa Lamang sa tindog. tindog. Ano mo yun, naperdi yun, sabi ni Juma, puta na naman sa bato. Nasingitan ka na ngayon. Pinradaan yung dekyo-kyo. Ang perdi siya ito. Hindi, perdi man ito. Sige.
Maraming salamat sa nakatambay dyan guys.
to. Hindi mainitan, hindi magki... Hindi tayo sunod sa alala. Ha? Kasi mo, Ano? alala yung... Buli mo, duwa nga na yan. Ito sa Rodoman. Kung kabalit kita, ina na kamaayam ni ma'am. Pawis. Oh, Hilat ang pusago. Kaya itong magas. Patrabaho mo pala dyan ng balay. Ano? baba. Wala pala dyan. Balay mo. Baba. Sige ng bukan mo. Sa drag ko yun. Ito naman sa may Santa Caraday. Hindi Nakabuo. masaya banda. Ito ba sa may... Tubong, sa aliwan. Kararap lamang kayo ng buo. Pagbong. Lumot.
Guys, thank you for watching guys. Bye bye.